Maklap na ang balat sa mukha, nagtutubig na ang katawan. Ito ang sinapit ni Charito Arizapa, isang overseas Filipino worker sa Saudi Arabia. Ang kanyang mga labi, halos 2 buwan nang nakalagay sa freezer matapos siyang masawi dahil sa stroke. Dahil sa tagal ng proseso ng pagpapauwi sa bangkay ni Charito, minabuti na ni Salvador at Charilyn na kanyang asawa at anak na dumulog sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ano bang kinamatay niya? Mild stroke po. In emergency po siya noong April 28. Pumasok po siya sa trabaho niya po. Habang nagbo-blower daw po, sabi ng katrabaho po, biglang natumba daw po yung mama ko. Ayun po, sabi niya, mild stroke daw, laway daw po. So in emergency po agad ng kasamahan niya po sa trabaho. Gaano nakatagal yung nanay mo nagtatrabaho sa Saudi Arabia bilang beautician? Almost 20 years po. Ilang taon na ho kayo mag-asawa, tatay? 31. So, mga 10 taon lang kayo nagsama ng dire-diretso dito tapos nag-abroad na siya. Sabi niya, hindi pa siya makakauwi. Marami pa siyang utang. Siyempre, masakit sa loob na patay na yung asawa kung malaman namin patay na. Humihingi kaming tulong na sana may uwi na siya kahit patay na. Makita namin doon sa bahay na dyan siya nakaburo, hindi sa ibang bansa. Kaya humihingi kaming tulong sa inyo. Noong araw din na yon ay ora mismo tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ni Undersecretary Hans Leo Kakdak ng Department of Migrant Workers. Kanina po, nung nakausap ako ng inyong staff hatid sa amin, isa't nakikiramay kami kay nanay at tatay. At sabay nito mabigyan ng kaukulang benepisyo, katuwang ang OWA sa mga kanyang mahal sa buhay na naiwan. Namatay pa kasi yung kanilang kapamilya sa Saudi May 3, ano? So, Yusek, sa kalkulo po ninyo, sa gagawin nating pagtulong at pag-follow up, mga kailan po pwede nilang abangan na makakarating o makakauwi ng Pilipinas yung bangkay? Proseso pa ho siya, kaya pipilitin po natin nasa unang bahagi ng Hunyo kasi Mayo at 30 na ngayon. Opo. Unang bahagi ng unang 2 linggo ng Hunyo ay makakauwi na ho yung kanilang mahal sa buhay. Ayo, naitawag na rin po natin itong problema nyo sa tanggapan ni Attorney Arman Dulay, ang Direktor ng Office for Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs, at ayon sa kanila na isaayos na ang mga kinakailangan na dokumento sa pagpapauwi ng mga labi ni Charito. May hinihintay lang daw na requirements mula sa employer nito. Matapos ang 2 linggo, ay isang magandang balita ang ipinaabot ng tanggapan ng Department of Migrant Workers sa ating programa. Ang mga labi ni Charito makakauwi na rin sa bansa. Agad kaming nakipag-ugnayan sa pamilya ni Charito. Sinagot na rin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang sasakyan na gagamitin sa pagsundo sa labi ng OFW sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Matapos maikasa ng aming team ang lahat ng kinakailangan, ay tumulak na rin kami kasama ang asawa ni Charito na si Salvador papunta ng Naiya. Pakiramdam ko po ngayon medyo gumaan at masaya. Parang makikita ko na yung asawa ko at makikita na ng pamilya ko. Sa tulong ninyo, sabi ninyo sa akin, sa loob ng 2 linggo, makukuha at darating. Sa pagbigay ninyong serbisyo sa akin, sa pamilya ko, malaking salamat sa inyo. Handa ka na po ba, sir? Opo, handa na po. Sige na, sir. Tara na po. Punta na po tayo ng Maynila. Dahil nga sa inabutan na kami ng gabi, ay minarapat na muna naming magpahinga upang makapaghanda sa pagsundo ng labi ni Charito kinabukasan. Tingnan natin yung asawa niyo po, yung remains po ni Ma'am Charito. Bali ngayon po, pansamantala, matutulog muna tayo para makapagpahinga at makapabawi din po tayo ng lakas. Pahinga muna tayo.
Kinabukasan ay maagang nagtungo ang aming team sa Pair Pag Center kung saan ay ibababa ang labi ni Charito. Una naming hinanap ang representative ng Repatriation Assistance Division ng OWA na si Mr. Mike Pajardo. Maya-maya pa ay lumabas na din kami ng PAGS kasama na ang 2 miyembro ng Repatriation Assistance Division ng OWA para sa susunod na proseso. Matapos maayos ang lahat ng papeles mula sa quarantine area, ay bumalik na kami ng PAG Center para makuha na ang labi ng OFW. Maya-maya pa ay inilabas na din ang nakakahong mga labi ni Charito Arizapa. Nang makita ni Salvador ang labi ng kanyang pinakamamahal na si Charito, ay hindi na niya naitago ang kanyang emosyon. Napinggan na ako po. Naalis yung mga medyo natanggal yung mga problema ko. Dito na pabalik na tayo sa Bicol. Sa tulong ninyo, maraming salamat sa inyo. May mensahe din si tatay sa kanyang mga anak at iba pang kaanak na naghihintay sa Bicol. Ang masasabi ko lang sa mga anak ko, sana lahat ng naibigay sa kanila ng kanang mama, maliman o tama, alisin na sa isip. Sana magaan ang pagdating sa bahay nito hanggang mayatid natin sa simbahan, tapos sa kanyang sementeryo. Sana magaan ang pagdala na ng walang problema kahit sa amin. Bago kami umalis, binigyan din namin si Tatay Salvador ng ilang minuto kasama ang kanyang asawa. Sa mga sandaling iyon, kinausap na din namin ang OWA upang makapagpasalamat. In-assist po natin yan dito sa airport para matulungan yung pamilya, para ma-process yung dokumento na may release ka agad yung labi. Isang mensahe rin ang ipinaabot ng OWA sa ating mga kababayan na hindi alam ang tamang proseso. May namatay silang kamag-anak sa ibang bansa. Ano po dapat ang una nilang ginagawa? Ang una nilang step niyan, makipag-ugnayan sila doon sa DFA, UMWA, para doon sa documents na re-require ng DFA para doon sa pag-shipment ng remains. Tapos, magnaayos na po yung exit visa, meron na pong flight details. Ano na po ang next step na dapat gawin ng isang... Ang next step noon, kung sakaling naka-receive na ng advice yung relatives, yung immediate family, pwede silang kumontak sa ating OWA Regional para i-advise sa amin yung kung parating na yung labi, para matulungan namin sila dito sa pag-process ng documents niya. Pwede po kayo lumapit sa amin anytime po. Salamat po. Ako na kami, sir. Pagdating namin sa Bicol, ay una namin siyang dinala sa punerarya. Ayon sa mga imbalsamador, ay nahihirapan sila sa pag-imbalsamo sa katawan ni Charito. Dagdag pa ng imbalsamador, habang nilalagyan nila ng make-up ang mukha ni Charito, ay sumasama ng balat nito sa pampahid. Patuloy din nila na kumakatas ang katawan nito dahil sa yelo. Dahil sa sitwasyon ng katawan ni Charito, ay minabuti na ng punerarya na ibalot na ng plastik ang kanyang katawan. Matapos ang ilang oras sa punerarya, ay inihatid na rin ang labi ni Charito sa kanilang tahanan sa Bagakay, Legazpi City. Pagdating sa kanilang bahay, ay iba't ibang emosyon ang nasaksihan ng aming team.
mapagmahal. Kahit wala po siya, hahanap po siya ng paraan. Mapunan po ang pangangailangan po namin. Sakit po, kung pwede lang po, huwag na po siyang umalis. Kasi iba po pag may nanay talaga. Kaso hindi po namin siya mapigilan kasi gusto niya po mabigyan po kami ng magandang kinabukasan daw po. Marami pong sakripisyo si mama sa pamilya po namin. Kung maibabalik lang po sana. Sobrang sakit po. Lalo si mama po, sobrang pag-ano niya po sa akin. Kasi may sakit po ako. Siya po nag-anong paggamot ko, pagpa-check up ko po. Kahit wala po siya, hahanap at hahanap po siya doon. Nagtitinda po siya. Kasi palagi niya po iniisip ako palagi. Pag nag-chat siya sa akin, naiinis ako. Kasi parang ang ano niya. Tapos ang tagal ko po sa kanya mag-reply. So parang ngayon, nami-miss ko yung mga chat niya sa akin. Mahal na mahal kita. Lahat na gusto mo mangyari sa akin, tatapanin ko. Promise ko sa'yo. Magtatrabaho ako, mag-iipon. Tatapusin ko itong bahay na hindi mo napatapos. Ako lang gagawa nito para sa'yo. Kasi ako lang naman ang inaasahan mo. Dahil ako ang bunso mong anak na wala pang asawa. Yan lang po. Nagbalik tanaw din si Tatay Salvador sa mga alaala nila ni Nanay Charito noong nabubuhay pa ito. Maganda Mabait. siya. Mabait. Masipag. Hindi ko inaakala, nag-apply na pala siya na magtrabaho sa ibang bansa. Umuwi siya dito, nagpaalam na baka darating ang araw o buwan, aalis na siya papuntang Saudi. Sabi ko, ba't Lalayo aalis siya. ka? Sabi niya, parang medyo ako na lang magtatrabaho, parang medyo gumanda ang mga tangal-kaunti ang buhay natin at makatulong sa mga kapatid. Pinigilan ko. Kaya Pinigilan talagang, mo siya. kung saan, nagpaalam na siya, nagsabi sa akin, talagang, so, naghihintay na lang siya ng tao sa kanya, mga papuntang ibang bansa. Ayos na yung mga requirement, papilis. So, hindi mo na yung mapipigil dahil nandun na yun, nagastusan na, at saka schedule na lang talaga hinihintay. Siguro, after na, mga 30 minutes ko na nalaman na ng mga anak ko, saka na yan. Kasi ayaw rin nilang ikwento sa akin ng mabibigla. Dahil may ano rin ako, May sakit. may sakit din ako sa, Oo. nagbi-maintenance din ako. Dinandahan nila ako. O sabi ko, okay, tanggap natin na yan. Ang alam ko lang, sa ospital, ayos pa yung ano niya. Kalagayan. Yun ang nangyaring oras nang namatay siya. Umiigib ako ng tubig dyan. Umiyak yung magkapatid. Akala ko yung apo ko lang umiyak. Yung pala, yung dalawang bayan umiyak. At tinanong ko yung kuya nila kung ano ang nangyari. Kaya mo nga yan. Na may sabi mi sa'yo, oh, kaya mo. Yun, at tinapat na naman sa akin. Patay na ngayon si Mag. Dahil talaga medyo atrasado talaga sila magtulong. At sabi sa akin, buti pa pumunta ka doon sa Ako Bicol, kay Kong Saldico, Tabang parang Oramis. handa, madali tumulong talaga. Talagang a-action ang talaga. Talagang malaking tulong at salamat at ginawa kami dahil sa inyo, sa lahat ng staff, ni Kong Ko, sa hirap din ninyo na driver, sa iyo ma'am, sa iyo sir, sa pagsama, mula Legazpi to Manila, to Nea, and Nea to Legazpi hanggang dito sa bahay. Maraming salamat sa inyo lahat sa Ako Bicol. Labis naman ang pasasalamat ng buong pamilya ni Charito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico dahil hanggang sa huli ay hindi sila iniwan at pinabayaan. Salamat po sa may pahabol pang tulong. Maraming salamat ulit, Congressman Saldico.
Buong pusong nakikiramay ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa pamilyang naiwan ng yumaong OFW na si Charito Arizapa at patuloy na sumasaludo sa mga kababayan natin sa ibang bansa na gaya niya ay nagsasakripisyo, mabigyan lamang ng mas maayos na kinabukasan ang kanilang pamilya sa Pilipinas. Madalas pa nga, kahit kapalit pa nito ay ang kanilang buhay.